Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, whichever time you're in. Have a nice day. This is Rio Fang for your plan is my world. For today's video, ang nakita nyo sa inyo nasa harapan ang aking alternantera at saka yung bloodleaf Aracin herbs tea. Ituro ko sa inyo kung paano magpropagate nito at magparami. At ano yung mistake na nagawa ko dito sa alternantera party time ko. At ano yung mga care tips na ibabahagi ko sa inyo kung paano ko yung iba dito ay naayos yung pag-aalaga ako. At yung mistake ko nga na nagawa ko dito sa isang halaman ko, ituro ko sa inyo para hindi ko na maulit at hindi nyo na rin magawa sa inyong mga halaman. Kung interesado ka, but before that, thank you pala sa mga nag-support sa akin, sa mga subscribers ko, sa mga viewers ko, thank you guys. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po and click the notification bell na din para updated kayo sa mga susunod pang mga videos na bululol ako. Okay, yun nga guys, if you are interested in this vlog, please watch this video and enjoy. So this video is just for you. Pero bago ipapakita ko sa inyo kung paano pag-propagate, ipapakilala ko muna sa inyo itong mga halaman. Ito yung tinatawag na bloodleaf. Ito guys. Yan, itong may pink talaga siya, yung stem niya pink at saka yan ang mga dahon niya. Ito yung bloodleaf Aracin herbs tea according sa research ko. Sa mga disclaimer lang guys, hindi ako expert sa mga halaman, sa pagtatanim at sa mga pangalan. Ito ay binibigay ko ayon sa na-research ko sa Google, sa nakita ko. Ito yung ang pangalan niya, Aracin herbs tea bloodleaf. At ito naman yung alternantera Ficoidea party time ko. Party lang talaga itong halaman na to. Mahilig mag-party. Kasi maganda siya kasi may pink at saka may green ang kanyang dahon. At saka yung stem niya ay medyo maroon ng konti. Ito yung alternantera party time. Samantalang ito yung Aracin herbs tea din, green variety. Yan. Medyo nakakita guys ito. Yan. Para siyang yan, ang kanyang dahon para siyang medyo heart na medyo kapal-kapal ang dating ng kanyang dahon. Ito ang Aracin herbs tea green variety. Marami siyang variety, may yellow variety. Itong alternantera Ficoidea party time, may mga iba-ibang katawagan siya. Yung iba, ang tawag dito ay parrot leaf. Ano pa yun? Joseph coat o may kodigo ko Joseph coat at saka calico. Yun ang nabasa ko sa Google or na research ko. Isa pa sa mga katawagan ng alternantera Ficoidea party time. But ito yung pink at saka green, party time ang tawag siya dito. Ito naman yung bloodleaf Aracin herbs tea. Tawag siya kanya ay bloodleaf, pero may mga other names dito. Ang common names yung chicken gizzard, beef, ano yun? Ano pa yun? Beef stick plant. I don't know kung bakit tinawag siyang beef stick plant. Yan. Siguro masarap siyang kainin. Joke. At saka Formosa bloodleaf. Yan. Bloodleaf kasi parang dugo yung kulay ng kanilang mga dahon. At saka itong Aracin herbs tea din green. Yan ang katawagan nilang chicken gizzard. Yan. I don't know kung bakit tinawag sila. Basta yun ang kanilang common names. Kaya may dalawa ko ditong ang halaman na alternantera Ficoidea party time at saka yung variety ng Aracin herbs tea or bloodleaf. Nakasombrero na ako guys kasi parang abutan ako ng ulan na dito kasi ako sa labas. Magmadali na tayo sa pagbulag. Kaya nakasombrero ako ngayon. Itong klase na mga halaman ko ay ang pagpropagate nito through stem cuttings. Yung kagaya nito. Itong bloodleaf Aracin herbs tea, humahaba talaga siya, as in mahaba-haba. Hanggang siya mga 3 feet according sa research to 5 feet ang paglaki nito pag-grow. Kaya ang nagiging tendency yan. Yan, nagbe-bend siya, pababa na yan, natutumba na siya. Kaya ang gagawin natin, mag-trim tayo palagi. I-trim natin sila palagi dito sa stem nila. Kahit dito sa taas o dito sa baba, madali siyang mabuhay. Ito yung bloodleaf Aracin herbs tea. Pero ako ditong vlog, ilalagay ko na lang yung link tungkol dito sa Aracin herbs tea. Nag-update lang naman ako tungkol dito sa mga halaman. At saka ito din na party time alternantera Ficoidea, ganun din. Through stem cutting ang pag-propagate nito. Tingnan nyo guys. Yan.
minsan na kinukuha ko itong maliit na stem, yan, nabubuhay siya, kaya siyang mabuhay. Kinakat ko siya, ginugunting ko siya, kahit yan, kailangan i-scissor siya, gupitin, para hindi masayang. Kahit siya ganyang kaiksi, pwede siya mabuhay. Yan ang kanyang stem. Through stem cutting, ang pagpropagate ng mga halaman nito at kagaya din nito ng Irisin Herbs Tea na green variety. Yan guys. Yan. Through stem cutting din siya. Pink na pink din ang kanyang stem. Ang ganda guys, 'di ba? Yan. Ito yung kung paano pagpropagate ng mga halaman nito para sila stem cuttings. Kung paano, anong klaseng medium or soil ang gagamitin natin para dito. Ang kailangan ng mga halamang ito ay yung medium moist siya, pero dapat yung soil madali yung mag-drain, yung may fast draining soil ang dapat gamitin natin sa mga halaman nito. Ayun nga ang kanina yung sinabi ko, yung mistake na nagawa ko sa dito sa Alternanthera ficoidea ko, ang nagamitan ko siya ng ano yun, dust, yung tree dust. Medyo madalas kasi dito sa lugar namin maulan at nasa labas lahat ito. So palaging umulan siya, nabasa palagi siya. Kaya ginamitan ko siya ng tree dust. Wala siyang rice hull that time. Kaya nangyari, medyo namatay-matay yung ibang kasama nito. Konti na lang ang natira sa akin na ito. Konti na lang natira sa aking mga party time Alternanthera ficoidea. Sana dumami siya. Yan, konti lang. Yun ang mistake na nagawa ko kasi hindi ko siya nilagyan. Wala noon that time na rice hull at saka nasa labas siya palagi inuulanan, kaya palaging basa siya, kaya naging tendency, nasira yung mga roots niya, namatay-matay. Mahina kasi ito sa madaming tubig or palaging basa. So, kailangan nitong mga halaman ito, lalo na itong party time, yung bright but indirect sunlight. Wag lang natin hayaan talaga ito masubrahan ng tubig. Yun nga kasi kaya masisira. Kagaya din ito ng mga blood leaf, Irisin Herbs Tea at nitong Irisin Herbs Tea na green variety. Yung tips para dito sa mga halaman nito ay gusto nila talaga yung mainit na lugar, pero hindi naman totally mula morning hanggang hapon. Gusto lang nila ng morning sun hanggang mga 10 AM kasi mas lumalabas, tumitingkad ang kanilang color or kulay ng kanilang mga down kapag nasa bright light sila. Lalong-lalo na itong yung Alternanthera ficoidea party time, mas lumalabas yung pagka-pink niya sa kanyang dahon, yung pagka-variegated niyang pink at saka green, mas lumalabas. Kapag hindi siya masyadong nainitan, yan nagiging green lang siya at kukunti lang ang lalabas na pink. So kailangan natin ilagay natin siya sa medyo mainit na lugar, pero hindi naman masubrahan na init ng araw kasi masusunog naman ang kanilang mga dahon. Pareho nitong ng blood leaf Irisin Herbs Tea na mas lumalabas ang kanyang parang mga nerves, yung mga ugat-ugat nitong pink kapag nasa mainit talaga siya, bright light talaga. Pero kapag nasubrahan naman yun, pwedeng masira, magkaroon ng mga brown ang kanyang mga dahon. Same din dito ng Irisin Herbs Tea na green color. Kailangan sila bright talaga siya, pero hindi masubrahan ng buto mula morning hanggang hapon na mga nanghinit ng araw, lalo na pagtanghali. Hindi dapat siya maarawan ng sobra. Since ayaw nitong mga halaman na masubrahan sila sa tubig ulan or basang-basa, so kailangan kapag ang lugar nyo na madalas ulanin ng ilang weeks, ilagay natin sila sa hindi na ulanan kasi pwedeng masira ang kanilang mga roots. Sa akin kasi napapagod ako sa kakabuhat-buhat nito, kaya hinahayaan ko na lang siya sa labas. Yun, naulanan talaga siya ng madalas kasi maulan dito sa lugar namin. At saka itong blood leaf, talagang yumuko-yuko at natutumba talaga siya. Kaya ang tips ko sa inyo, kung gusto niyo na hindi kayo palagi mag-trim, lagyan niyo sila sa gitna ng kahoy or stick na pwedeng patayuin nyo sila. Yan, patayuin nyo siyang ganyan para mabalanse ang kanyang stem, tumayo sila ng maayos. Ganun din itong ang Herbs Tea na green. Ito namang party time, hindi masyado siya tumataas, kaya okay lang siya hindi lagyan ng stick. Ito lang naman ang blood leaf na kailangan ng lagyan ng stick is
stick para hindi siya yan matumba siya or mag-bend talaga ng sobra. So kailangan lagyan natin ng stick or maliit na kahoy para tumayo siya ng maayos. Sa ganitong mga halaman, hindi ako gumagamit ng mga fertilizer na bibili sa market. Ang gumagamit ko halos lahat ng mga halaman ko dito ay ginagamitan ko ng mga organic fertilizer like cow's manure or animal manure kasi may nakuha kami dito sa lugar namin, at yung mga rice hull at yung mga pinabulok na prutas, mga gulay, yun ang hinahalo ko sa mga lupa nito, kaya medyo gumaganda yung mga halaman ko. Hindi ako madalas gumamit ng mga nabibili sa market na mga fertilizer like 14 or yung iba pang mga fertilizer. May na-try din ako mga fertilizer. Yung iba linalagay ko lang mismo sa tabi, sa gilid lang. Itong party time that time na try ko siya, sa tabi ko lang nilagay kasi ayaw ko siyang baka sabi ko mamatay yung ganitong halaman. Try ko lang siya, nilagay ko sa tabi, hindi naman siya namatay o napano. Ang kinamatay lang naman ng mga kasama nito ay yung nasubrahan talaga ng tubig ulan kasi nasa labas ito. That's for today, guys. I hope you learned something about these plants, this video tungkol sa mga party time alternantera, so kay Iris and Herbs Tea. Kung nagustuhan niyo yung halaman ito at kung may natutunan kayo, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang mga videos. See you on my next video, guys. Bye bye. God bless everyone.